Hi guys! Welcome back to my channel. This is me, Alu again. So ngayon, kakain po tayo ng gyoza, fried gyoza. Tapos meron tayong siomai, fried siomai and tortang sardinas. At meron tayo ditong calamansi toyo with chili sauce. So, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa aking video ina-upload. At i-share niyo na din po ang ating mga videos, i-like niyo na din po at mag-comment lang po kayo kung may mga gusto kayong sabihin at kung gusto niyo magpa-shoutout. So, yun, na-bless na itong pagkain guys. So, hindi muna ako magkakamay ngayon. So, kain na po tayo guys. Let's eat. Para sa inyo, unang subo. Harap nyo guys, kain tayo. Thank you po guys sa lahat po ng mga nag-subscribe po sa channel namin at nanonood po ng mga simpleng videos ko po. Ang pangit ng pagka-video po, ang pagkakuha po. Pinapanood pa rin po guys. Maraming po salamat sa inyo guys. Kapag guys kung may gusto kayong mga request na song, baka alam ko po guys, makakakantahin din po natin guys. Pala dyan pag mga ano po tayo membership guys, kung sino pag gusto nyo lang po guys magpa-member. Thank you po sa lahat ng sumusupport po. Kumagas na sabay. Guys, pasensya na kayo sa mga videos natin kung ang papangat na kuha guys. Try ko po i-improve po. Thank you po pala sa aking mga kamag-anak nyo ng mga sumusupport po sa channel ko po. Hello po. Shout out po pala sa lahat ng aking mga kaibigan.
shout out po pala Kalisi Siri, Ben, Shapabang, Tim, Scott, hello. Shout out mo sa inyo. Shout out sa aking tita dyan sa Bulacan. Hello, Tita Paula. Thank you po. Hello sa mga pinsan ko niyan, taga Bulacan. Hello. Shout out ko din aking kamag-anak dyan sa Laguna. Hello po. Ako Mary Ann, hello. Sarap maanghang talaga guys. Pero guys, kung may mga katanungan din kayo, comment lang po kayo guys. Sagutin po namin yung sa next video po natin. Wala po kayo ba masabi, kundi maraming salamat po sa lahat na sumusupport po sa aking simpleng channel. Samahan niyo po ako hanggang sa huli guys.
guys, ubos na po natin siya. Dito na po nagtatapos ang aking video. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, huwag niyo pong kalimutan i-like at i-share. At mag-subscribe na din po sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe. I-click nyo po notification bell para update kayo sa aking video ang ina-upload. So, see you po guys sa next video. Excuse me guys. Excuse me. See you po guys sa next video po natin. So yun guys, see you po sa next video po natin. Thank you po sa lahat ng sumusupport. God bless. Bye-bye.